Okay, manalangin tayo mga kapatid. Lord, maraming salamat po Lord God. Pinupuri ka namin, sinasamba ka namin Lord God sa mga oras na ito Lord God. Lord Jesus, dalangin ko nga po Panginoon na ibigay mo po sa amin ngayong araw na ito Panginoon ang iyong guidance and protection Panginoon sa aming grupo, hindi lang po sa aming grupo Panginoon, sa mga riders na dadala po sa charity event Lord God. Ingatan mo po sila Panginoon, ilayo mo po sila Panginoon sa anumang gawa ng kaaway Panginoong Hesus. At maraming salamat po Panginoon, pagpalain mo po ang bawat isa sa amin, i-bless mo po ang mga grupo na darating Panginoon. At mga Panginoon, dalangin ko nga po Panginoon na maging matagumpay po ang charity event ngayong araw na ito. At muli po, binabalik ko po Panginoon ang pinakamataas na papuri, pasasalamat at pagsamba sa katas-taas ang pangalan ng Panginoon. Amen. Yes, I love it. So ayun mga kasapot, papunta na tayo ng Baybay Norte ng Sual. Bali, kinuha tayong collaboration na Patriot tsaka Magsaysay. Sino pa ba? Nakalimutan ko eh. Ayun, so dadalo tayo dun sa charity event nila tsaka tutulungan natin silang magmarsyal. Ayan, so ayan. Love it, yes. Tapos mamaya, bago ko sila i-deploy dun sa mga marshal nila, pagmamarsyalan nila, pupunta kami ng Anda. So, Tay Alan, hintayin mo kami dyan ha. I love it, yes! Sir. Vlogger to. So yun mga kasapot, nandito na tayo ngayon. Yan o. Galing pang Andean, pero po sasama ulit yan sa Anda. Ayun, nagaan po ata namin masyado. So yan, Vice Duty. Sir, good morning sir. Good morning. Good morning. Vice Duty. Ayan. Good morning. Paramihan kayo mag-ano, pirma. So ayun mga kasapot, dumating na po yung mga kagapuan at kagandahan dito sa Labrador. Okay, good morning po. Hi.
A few moments later. So ayun mga kasapot, tapos na tayo nagpa-meeting. Na-deploy na natin yung mga member natin sa mga pagpupostihan ng mga marshal. Nabigyan na rin natin yung mga pagkain nila. So ayun, dadako na tayo sa Kanda. So, Ma'am Les, kita-kits mamaya. Tayo Alana, OTW na po. Dito kayo, ituro mo doon. Ituro mo doon, ha. Ituro nyo dito, ha. Lahat ng rider na makikita nyo naka-verse dyan. Hindi dito. Hindi kayo kanto. Sino tag-checkpoint dito ikaw mo pa unang. Picture kami labit ang kalinya, ng kalmatan. Ang kagungat Pag nervyusan tak, okay na. Nang kalmatan, tadjing ato hit kung awan ni manito kung wala na. Okay naman. Jay, oh. Ay lakayan mini. 20 minutes later. A few moments later. So ayun mga kasapot, nandito si Tay Alan na nagintay sa atin. Ayun, punta tayo dyan sa venue mismo. Sapot! Good! Marami sana tayo. Ha? Marami sana tayo dito. Marami sana tayo, kaso siyempre sabay. Saka nakakaya. Malayo kasi, hindi ako magano. Hindi yung nandun tayo. Ha? 20 sila na nandun. Basta malayo kasi, medyo langanin dahil siyempre no, pagkatapos kung magsisimba ko. Saka pull up kasi tayo na eh. Yun, nahiya ako. Pag ganyan din ako, di ba? Mga kasapot, di tayo magtatagal dito. Tayalan. Kasi babalik pa kami ng Swal. Tara, Angel. Ayan o. I love it. Yes. Tara. Mainit yung pag ano na sa atin dito, pagtanggap. Kararating pala natin. Announcement na kagad. I love it. Yes. Hello. Lugaw, maraming lugaw dito mga kasapot. Kain na tayo. Masarap ang Mas mataras mo umatin sa Jollibee. kaysa. Bakit? Kasi marami kang madadaanan na tips. Sige na kagipas yun. Sabi na yung kanta ko, pinapakanta pa ako. Maraming salamat kay Tay Alan na nagantay sa amin.
Ayan o. Hindi ko alam kung may isang oras ata nagantay sa amin. Pero ayun, saludo sa mga nagpa-charity event sa araw na to. Maraming salamat. Anda Riders Arangkada. Wala, ubos. Ubos. Yung bago na lang. Bigyan kita bago. Tabihan kita o nga. Oh. I love it. Tara. Kapicture na tayo mga kasapot. Tapos alis na tayo. Mga kasapot, tapos na tayo magpa-picture. So alis na tayo. Sige madam. I love it. Tay, salamat tayo. I love it. Alis na tayo. Balikan na natin yung mga makukulit na martial ko doon sa swal. Bye-bye, ma'am. Bye-bye, ah. Bye-bye! Rising sir! Salamat. Salamat sa support! I love it, yes! 1 hour later. Dito sir, diretso sir. Pahinga lang konti, pahinga. Diretso yan sir, pag nabangga kayo, doon na. Ayun. Hoy! Papanam! Ayos lang. Oh, balat baka. Ano, kamusta? Wala namang riders. Ha? Hindi sabot! Okay na. Kunin niya na muna yung tubig doon, ha? May nagkakatagatang Ha? Ginap sumbi ate. Boss, that time is mamaya may pinapakasip. Sige ron. Dong, Saan tayo pupunta ang guys? tawin-tawin mamaya pagkatapos. Bata muna kami doon, Gerard. Walang tao. A few moments later. So yun mga kasabot, nandito na tayo sa Baybay Norte. Pagod. Balikan galing Anda. So napasyal na rin natin yung mga martial natin doon. Okay naman, all goods. Saka maraming salamat kay Sir Alan. Kaya Alan, thank you ng marami sa pagantay mo sa amin. I love it is. Pahinga lang konti. Tapos kasikaso na naman dito sa event. Ayan, ito yung body ko. Tsaka si Pinox. Kahit na magsunog kami ng gasolina, basta makapaghatid ng charity at makapagbigay ng tulong, walang problema. Mahal pala. Mahal lang. Okay lang yun. At least napagbigay tayo ng tulong, no? Ayan si Sir, oh. Shout out guys. I love it. So, asikaso muna kami dito mga kasabot. I love it. Marami pa pong sticker, madam. Marami pang certificate. Ayan, o. Ayan. I love it. Baba, ano mo, taas pa konti. Ayan. Wala na, hindi mo na may mauugot yan. Okay, okay na yan. Yan. Ba? Meron din si Juanita niyan. Shout out kay Juanita. Ayan, o. Yun, na-meet ko po yung mga Birdsman Company. Mga ka-Berkey. I love it, yes. Ito po sila, oh. Andito na yung mga pinsan ng sasakyan mo, Juanita. Ayan. Binilihan na rin kita ng sticker mo, oh. Galingan mo mag-edit, ah. Ayan sila, sir, oh. Ayun, oh. Shout out. Ayan.
Papalitan ko pa kasi ito kaya hindi pa ako. Oh, papalitan na daw ni Sir yung Birchman 4,000 ba? 400cc, 4,000cc. Ayan o. Ayan Sir. Si Sir yung founder. Sino? Chairman? Mga admin na. Ay, admin. Wala pa po eh. Yung ano. Thank you. Ayan o. Pogi. Takbong pogi. I love it. Yan si Takbong Pogi. Ito si BS Pogi. Yun. Yan. Mga kapogi, gagawa pa lang po ako ng vlog. Subscribe kayo mga kapogi. Yun, I love it. Yes. Yung mga nandun naman kasi parang wala na mo. So ayun mga kasapot, ayan o. Dahil pa pong dumarating ng mga ka-ridersan natin dyan. Ayan. Ayan na si Ading. Hello Ading. Nanay. Dito kami. Nagbibigay ng tulong. I love it. Ayan na. So ayun mga kasapot, magpapas-day limit din yung ating mga katropa dyan, oh. Mga kasapot natin dyan. Ayan. Ninong, kamusta ang Marshall? Nagtitis ka ng gutom para sa tutulungan natin. Yung ikakain ko, binigay ko na lang. Oh, Dala mo yung pula mo. wala. Ano, daan tayo sa bahay. Dala na lang namin yung pula dun sa kwan, dun sa amin. Oh, daan lang yan. Maglaro tayo basketball. Ayan. Ayan, nag-uusap-usap na rin kami pagkatapos dito, maglalaro kami ng basketball. Yung kambing ang kayo, luto na? Yung kambing. Pinakuha ko na po sa isang member natin. Eh, yung dalawang native na manok. Siya na rin bahala doon. Kakatayin niya na po. Yes, salawet. Anong mangyayari sa atin mamaya? Mabubuso. Sulit yung pagod namin ngayon kasi may nagbigay ng kambing sa Galanton eh. Si Sir Edis naman dun sa dalawang native na manok. Ito naman yung cooker namin. Ayan. Love it. Ayan mga kasapot to. Ayan, naglalaglagan na sila ng mga pera nila. Yes. Ay Dudong, salamat Dudong. Tiniis mo na naman yung init. Ano, kamusta sa Marshall? Ano masasabi? Sino natulog? Sino? Sino yung namasyal? Papakilala na ba natin si Bibi? Oo, pwede. Sino yung namasyal? Sino na masyal? Sinong namasyal? Sinong gumala? Ikaw gala-gala ka Sabi ko doon ka lang eh. Sino nagtae? Ay, Sino nagtae po? Sino nagtae? Si Ricky. sino yung wala doon sa unang pinagmarsyalan? Sa may Budik, sino nawala? Tumaya ata yun. Sino yung sino? Si Brian po ata. Sino yung Brian? Ninong. Ay, Ninong! Si Ricky. Samahan ko lang siya. Kaya kasi siya. Ando kami kanina. Kumuha pa doon sa tinatagtag na kilawon. Ibay. Oh, tara na. Dudong. Nangihina tong Calling the attention of Mr. Christian Timblante. Buseng, bilisan mo, ikaw na lang hinihintay. Nakapwesto na sila. Tagbayag ka mo lang awit na hindi kadwa mo na eh. Nay, diyan ka sa gitna na yun. Okay lang po. Diyan sa gitna, Nay. So ayun, Nay, nakapagbigay na po kami ng tulong ng konti. Kahit konti, galing sa puso ko. Ibaliktad ko Ayan. Wala pong ano man, Nay. Ibaliktad ko. Iuwi mo na ba yan? Nakabaliktad na, di ba? Baliktad. Tignan ko, tignan ko yung iuwi mo. Gusto mo yung iuwi mo, busing. Hindi, ayusin ko lang sa atin. Sige, ayusin mo nga. Ayan. Oh, baliktad. Wow!
So ayun, maraming salamat po sa mga dumalo dito sa event na to, lalo sa mga Patriot. Maraming salamat po sa invitasyon na maging collab kami. I love it, yes. Sa mga magsaysay Riders Club, maraming salamat po. Ayan. So thank you po sa inyo. Euroflash Paperman Baguio Benguet Chapter. Thank you po. Yes, I love it. kayo dito sa Pangasinan. Galing po kayo sa Baguio, no? Thank you. So ayun mga kasapot, bali pa uwi na tayo. Nakapagbigay na tayo ng tulong kay nanay. Ayan o. Ayan po. So ulitin na, no? Bye-bye. Walang anuman po. So ayun mga kasapot, nakapagbigay na naman tayo ng ngiti sa kanilang mga labi. Ayun o. Proud to be Team Sapot. I love it, yes. Maraming salamat sa suporta nyo mga kasapot. Kasapot, sa mga di pa nakasubscribe sa aming YouTube channel, please subscribe po Juanito Moto Vlog. Kalabitin nyo na rin po yung batang-tang upang sa ganun updated kayo sa mga charity event na pinupunta na tsaka sa mga gala mood moment natin mga sapot. Yes, I love it! Team Sapot!